Alright, good morning guys. Good morning, magandang hapon guys. Matagal tayong hindi nakapag-vlog guys dahil hindi na tayo guys nagtataksi. So nag-joyride na lang tayo guys. Nag-in-drive tayo guys. Ayan oh. Ayan ang apps natin guys. Ayan. Ayan. So bumili tayo ng hulugan na pang in-drive. Ayan, para wala nang pasahero ang taxi guys. So ang hirap na. So dito naman sa in-drives guys, o kaya Grab, masyadong mura pero marami naman pasahero. So malayo na ang taxi. Ang problema naman dito guys sa ganitong apps, papasukin mo yung mga loob-looban kasi nandun yung mga pasahero, ayaw na magsilabas. So talagang mahirap. Hindi katulad ng taxi, pag para sa'yo nandun na kagad yung permit rex mo. Dito kasi guys, i-accept mo, pupuntahan mo siya mga 3 kilometers, pinakamalapit yun guys. Karamihan 3 kilometers talaga. So gumagastos ka na ng gas para mapuntahan mo siya. So lugi talaga. Kaganda lang dito, may pasahero talaga. Yun, hindi katulad sa taxi, hindi mo na siya hanapin pa sa looban. Hindi ka na maghahanap ng pasahero, pero wala naman talaga. Hirap na ang taxi ngayon kasi sobrang ang gaganda na ng mga taxi ngayon. Makita mo yung mga GSM Blue, mga electric car. Talagang ano na, competition na talaga guys. Kaya mahirap na. Kaya sabi ko sa anak ko, ikuha nyo ako ng mahulugang kotse para at least paano makapag-competition na rin tayo guys. Ayun, buti pumayag naman yung mga anak ko. Kaya ito guys, nag-in-drive tayo. Ayan. So ito nga medyo ginhawa kasi sa taxi guys alas 10 na, wala pa tayong kita. So dito guys alas 4 pa lang, pauwi na tayo. So medyo ginhawa ang oras natin. Saka wala tayong masyadong iniisip na araw-araw na boundary. Dito monthly ang iniisip mo lang. So kaya naman, kumita ka lang dito ng 2,000. Kaya naman kasi dapat ang mag-ipong ka dito guys, mga 750 a day. So kaya naman. So yun, hindi na tayo nagtataksi guys. Kaya yung natin, yung YouTube natin na Taxi Uragon, yan pa rin yan, hindi ko napapalitan niya. So hindi na tayo nagtataksi, hindi na tayo Uragon. Alright guys, maraming salamat. Sana dyan pa rin kayo. So ayun, yung iba na nga lang, hindi na tayo nagtataksi guys. Kaya medyo okay naman, masaya naman sa in-drive kahit medyo pinapasok mo yung mga loob-looban. Ayun. Alright guys, thank you, salamat po. Sana suportahan niyo pa rin ako guys. Thank you.